Okay, sarap namang mabuhay sa mundo. Ang daming libreng bagay para sa iyo. Libre ang hangin na nalalanghap mo. Libre ang buhay na tinataglay mo. Okay, sarap namang mabuhay sa mundo. Ang daming libreng bagay para sa iyo. Libre ang hangin na nalalanghap mo. Sige ka, ano, laglahi ka, kanting ko mo doon, kita na, ako to, kanaw, kasi bilog. Bawa lagi ko pa lagi ito. Asay lo ya? Mo jud pag-ibop. Apa yung pag-ibop na yun? Dito ko rin sabi ni Tito Albert. Birthday karon date ni karon guys, date anniversary ni Albert Especia. Shout out Marayag Virgin Paris. Ayo pagayo ana na jaw. Di ba kinga me? Sumat lagi lang pagkaon. Kapayag lagi may kloso. Grabe mata na lagi. Kaya saan? Masa do? Ako si Mata ka ni. Inom ba eh? Doon na kabulan ba? Masa ni? Masa? Pagwantang doang subi daw yun. Tanawan yun. Sa babaw yun. Nung tanaw mo, tulong nagpapayag ako. Ano ba yung Ito naman payaga mong suspect yan. Koy, napagkiling-kiling nga dito? Parang bangkers! Dapat daw. Kiling-kiling lagi. Tanong mo nito kan. Datog dahil, datog. Pagkana sa manok. Ano mo manok? Bantay na. Ano mo manok? Koy. Kumanda hinder. Ano manok? Iyo kami wala dito ipakita niya. Isugat mo. Hindi alam sige paabot si mo lagi. Kaya suman na ito. Ah, sinalipisan na. Iya po may ang tulong. Bakit namin? Harap ko dyan. Wala pa man dyan. Di ba kaya, manok? Yo, inigato na mo dito. Si Guzman na naman ang subida nito. Manok lang yung ihanan yun. Tapat na nga. Tapat. Sugo na po kaya. Oh, gamit din kayo. Kawat. Sige, sige. Klaron yung tao niya. Guys, papalo sa Tatsuki Vlog, Marayag Virgin Paris, labi na sa Bigo George Community.